Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? Ito po muli si Tokis ni Pidol ay nagbabalik upang magbigay po ng opinion at reaction or komento dito po sa isang ating idol na tumugundong po sa isang outgoing senator. Ito pong outgoing senator na to ay baka ngayon lang po nagising, no? Dahil paptapos na po ang kanilang termino at maybe mga siguro ilang araw na lang yan, no? So, June 30 po kasi mga kababayan ang last day ng kanilang trabaho. So, ilang araw na lang, mga siguro isang buwan, no? Siguraduhin nyo na. O less than that kasi meron pa silang magbakasyon pa yung mga yan eh. Ang tinutukoy ko po na outgoing senator na merong patutsada o di kaya parang payong senador sa mga incoming senators. Ito po ay walang iba kundi si, tignan nyo po ang larawan na yan. Hindi po siya natutulog. Mulat na mulat po ang kanyang mata at buhay na buhay po siya. Siya po ay walang iba kundi si Senator Franklin Drilon. Kasi po, meron po siyang payo, no? Kung iyan po ay nabasa nyo na sa mga inyong social media pages, no? Ay may payo po siya sa mga incoming senators. Lalong-lalo na sa mga baguhan, no? Tulad po ni Robin Padilla na siyang number one sa among the 12 incoming senators. Kasi yung 11 po, yung iba dyan, re-electionist, yung iba, mga comebackers, no? Tulad ni Senator Loren Legarda, JB Cercito, si Jinggo Estrada, oh, the rest is re-elect, si Cayetano, yung isang kawatano dyan, si Paru-Paru G, no? Yung the rest is, ano na po, mga re-electionist, no? Hindi ko na sasabihin kasi ayoko nang banggitin yung isang virus dyan. So, ang totoong bagito lang sa 12 is si Idol Robin Padilla. At siyempre, ang pinatutungkulan nun, si Boy Tulog, ngayon gising na, Boy Gising, ay walang iba, kundi siyempre, ang number one senator nitong nagdaang halalan na si Robin Padilla. Ito po yung sinabi, no? Ah, may isa pa pala, pasensya na mga kababayan. Bago rin pala si Rapi Tulpo. Akala ko na disqualify yung mama na yon. Bago rin pala. So dalawa sila. So siya saka si Idol Robin ang mga bagong senator, no? Bagong-bago, bagitong bagito, newbie, neophyte. Yan. Freshman. At ayan po ay merong payo sa kanila si Boy Gising kasi dati po siyang tulog. Ito po ang sabi niya ha ni outgoing senator Franklin Boy Gising Drilon. Ang aking payo sa aking mga kasamahan, unang-una, mag-aral po kayo. Mamaya natin aanuhin niya, bibigyan ng opinion. Pag-aralan ninyo ng gusto bago kayo tumayo sa plenaryo. Dahil siyempre, pag tayo mo sa plenaryo, magtatanong ang mga kasamahan ninyo and will test the validity of your pronouncements. At kung di ka mag-aaral, baka mapahiya tayo. Okay? Unang-una, sabi ko sa'yo, di ba, kukomentuhan natin, no? Bibigyan ng opinion. Yung mag-aral po kayo, eh given na po yan, Mr. Drilon, you don't have to say it. No? Siyempre, mga bago yan, they have to learn. They have to listen carefully, no? Kung ano ang dapat gawin sa plenaryo, yung mga batas na gusto nilang isulong, dapat na pag-aralan maigi. No, you don't have to tell that. Automatic po 'yan, no? Pag-aralan niyo ng husto bago kayo tumayo sa plenaryo. Paano ba tumindig do? Paano lumakad? Ano ba yung plenaryo? Mr. Drilon, no? Tapos daw, magtatanong yung mga kasamahan. Siyempre, magdidebate sila. Ngayon, Mr. Drilon, wala ka nang pakialam dyan sa mga yan. No? Sabi nga, I thank you
for your concern, but no thank you. Kasi sobra kang epal, sobra kang pakialamero, no? Dapat yung opinion mo, no, sa'yo na lang, no? Hindi naman nila tinatanong yung opinion mo o yung payo mo. Unsolicited advice yan. Sino ba naman ang tanga, no? Siguro meron dyan, nakasamahan mo dati, na mga tanga, nagkanda upo-upo lang, sumasahod. Pero ibahin nyo po si Idol Robin o si Idol Rappi na rin. Mag-aaral yung mga yan. Siyempre, kailangan nilang magpasikat. Kaya ikaw, Mr. Drillon, pwede ba? Lumayas ka na dyan. Ito pa, humabol pa si Boy Tulog. Pangalawa, sa akin po, makinig muna sa mga nakakatandang, mga nakakatagal. Pakinggan muna, mag-observe muna. Wala namang masama. 3 buwan, 6 buwan, makinig muna sila at get the feel of it dahil may tradisyon ang Senado. Lecheng tradisyon yan. Ito lang ang masasabi ko, ha, opinion ko, mga kababayan. Okay, tama yung sinabi niya. Mag-observe, no? Makinig sa mga nakakatanda. Pare ko, Diyos ko. Pakinggan muna, di ba? Pero wag naman yung 3 buwan, 6 buwan, 10 buwan. Sabi nga nung isang kakampengs na banda, 10 buwan. O, di ba? Hindi ganon. Pwede ka naman sigurong makisali sa usapan basta't meron kang magandang opinion. Hindi naman siguro masyadong decorum o masyadong mga mapamahiin ang mga senador as long as na meron kang magandang mungkahi. You don't have to wait. Observe, feel for it, no? It won't take long para ma-feel mo, ma-observe mo. Bakit? Sino ba yung mga yan? Yung mga nandiyang senador. Ibig ba sabihin, maski na senior ka, babaw down ka na lang sa kanya? Ganun po ba, Mr. Senator? No, pare-pareho kayong senador. Pare-pareho kayong lawmakers. Dapat walang seniority, walang ano, equal kayo. Kasi hindi naman sinabi na, hoy, ako mas senior sa'yo, ha? Sa military lang po yun. Ganon. Pero sa Senado, you are all equal. Masyado kang pakialamero, masyado kang opinionated. Dalhin mo na lang yung opinion nyo paglabas nyo ng Senado. Ito naman po ang sabi ni Idol Robin, no? Hindi papalagan yan ni Idol Robin, papalagan niya yan. Ito po, sabi ni Idol, Manong Senador Franklin Drillon, mawalang galang po sa inyo. Hindi po ako natatakot mapahiya. Boom! Kanit-kanit ka. No? Wala pong nakakahiya sa pakikipaglaban hanggang sa huling hininga. Susundin ko po lahat ang patakaran ng Senado. Kayo rin po. Kaya po ako nag-aaral. Pero hindi ang manahimik dahil ako'y ipapahiya ng tradisyon. Buong buhay ko ako'y ipinahiya na ngunit ito pa rin ako. Nakatindig pa rin hawak ang bandila ng Pilipinas. Tsaka, kung na po yuyukuan ang tradisyon po na inyong sinasambit kapag meron na pong nakinabang sa 80% ng mga Pilipinong naghihikahos. Tama! Sang-ayon po ako dito kay Robin. Bakit? Masama bang mapahiya? Eh matagal na nga siyang pinapahiya eh. Napahiya na siya dahil napunta mo na po siya ng kulungan na bilanggo. Pinapahiya pa rin siya hanggang ngayon, hindi pa nakakaupo. Binabastos na siya, pinapahiya ng kanyang mga edukasyon, kakayahan bilang isang senador. Hindi pa nakakaupo yan. Nang dahil lang ba dyan? Mananahimik ka na? No! Kunin mo yun, dalhin mo yun sa iyong sarili at patunayan mo na dapat hindi ka kahiyahiya para sa karangalan ng bansa at para sa ikakabuti ng ating mga kababayan. Sabi niya, 80% Pilipino naghihikahos. Kaya niyang mapahiya para lang sa bayan at sa kanyang mga kababayan. Huwag niyong patahimikin ang mga bagito dahil baka may fresh idea sila. Yung tradisyon niyo sa Senado, you can have it for 15 days or 7 days, but that's about it. The tradition can be, ha? Yung tradisyon, pwedeng sundin, pero hindi yan yung number one priority. The priority is to make laws for the betterment of the country and its citizen.
Kaya kayo diyan kasi sa Senado, ang iniisip nyo kayong mga gugurang-gurang na diyan sa Senado, no? Ni Lord nyo na yun eh, Lordship nyo na ang Senado eh. Parang kayo na ang may control ng buhay ng bawat Pilipino at kapakanan ng bansa. Pero anong ginawa ninyo? Sa loob ng 30 years, ikaw Drilon, ilang taong ka dyan sa kayong mga kasamahan mong paalis dyan, yung mga kakampi mo sa dilaw. For 30 years, ano po ba ang magandang na idulot ninyo sa Pilipinas? Bakit lalong lumala nung pumalit ang amo nyong si Curicong, si Ramos at si Noynoy? Oh, di ba? Tapos sasabihin mo para hindi kayo mapahiya? Sanay na po si Robin Padilla na napapahiya dahil sa kanyang mga tinuturan. Pero si Robin ang may tunay na pagmamahal sa bayan at sa kapwa, hindi tulad nyo na inuupuan nyo ang mga batas, no? Nire-repel ninyo, ayaw nyong ipasa dahil ayaw ng partido ninyo. Mas nananaig ang pagiging selfish ninyo at para lang sa mga amo ninyo, hindi para sa bayan at mamayan. Kaya meron pa rin 80% na naghihikahos na Pilipino. E nasaan yung 20%? Malamang may lami-lami dyan, di ba? May tumira ng kaba ng bayan. Pang sarili lang nila. Tatanong lang, di ba? Tama po si Idol Robin. Tradisyon. Saka mo na yukuan yan. Pag napakain mo na ang 80 to 90% Pilipino sa naghihikahos. Gumalang ka, pwede. Di ba? Makinig ka, pwede. Pero wag kang manahimik kung meron kang nakikitang di maganda at meron kang mga bagong idea para sa ikabubuti ng bansa at ng mamayan. Yung tradisyon ng mga oldies na yan, eh pwede namang galangin. But do not enforce it. Do not, Lord, the Senate, kayong mga, ano dyan, mga nagtatagal na dyan. No? Kasi ang tingin sa ating, nating mga Pilipino, pag matanda na sila dyan sa isang mga ganyang posisyon, eh akong nauna dito eh. Ako ang dapat nyo sundin. Makinig kayo sa akin. Ganon. Pantay-pantay kayo lahat dyan. Iisang departamento kayo. Di po ba? Ayun lang po mga kababayan. Kayo po, ano po ang inyong opinion, komento o reaksyon dyan po sa sinabi ni Boy Tulog, no? Tungkol po sa mga baguhang senador. At doon po sa sinabi o sa sagot ni Idol Robin Padilla. Open po ang comment section. Comment down below. At doon po sa mga hindi pa nakasubscribe, please hit the subscribe button and the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong video uploads natin. At paki-like and share na rin po. I hope to see you on our next videos. Bye-bye! God bless!